puset. Dito sa Kalawag, Quezon. Pasok bound, bola pa rin puseting. Ano na ngayon? January 22 na. Quarter to 1 ng madaling araw. Dito sa release ng train sa may Kawaka. Kalawag. Dali-dali na, oh. Gusto nyo? Nandahan na kasi, kung ano. Basaya yung kita niya. Kalawag, Quezon, southbound. January 22. Alas 12:50 na madaling araw na, Bukset. Bulan pa rin tayo, bulan.